What's up guys, this is Jason, welcome back. So for today's video guys, ay share ko sa inyo kung gaano nga ba ka-importante ang may Gcash account and Mastercard. So dineliver na po sa akin guys yung Mastercard and dumating siya nung September 12. So ngayon ko lang siya magagawan ng video. And ayun, so ito na siya, pakita ko muna sa inyo. Yan. So ito siya, ganito yung itsura niya pag dineliver sa inyo. So ayan, so ito yung laman. So nandito na guys yung instruction kung paano siya ma-verified yung card. Bali hindi ko na muna mapapakita sa inyo yung kasi hahaba yung video. So ang papakita ko lang sa inyo itong Gcash card, at least may idea na kayo kung ano yung itsura niya. So ayun, bali ang nangyari sa akin guys, bago ko to in-order, tumawag sa akin yung taga Gcash. So tinanong kung ano yung full name ko, and may sinabi sila sa akin na pipirma ka, bali susulat ka sa papel full name mo and yung signature sa taas. So yun yung isi-send mo sa kanila, pipicturean mo yun and sisend mo sa kanila. Pero ang alam ko kasi na KYC verified na ako, so pinagawa pa rin sa akin yun. So ewan ko lang bakit kaya, para wala daw, sabi wala daw error sa pag kinonect na yung Gcash card sa account ko. So yun, ayan siya. Bali hindi ko na i-share sa inyo guys kung paano siya i-link. So alam niyo naman guys na sa panahon ngayon ay pabilisan na yung mga transaction, lalo na pag umu-order kayo online. Kasi pwede nyo nang gamitin yung Gcash nyo basta mayroong nakakash in na pera doon. And pag nag-deposit kayo sa 7-Eleven ay wala po siyang bayad. So kunwari 5,000 yung dineposit nyo, 5,000 din po talaga yung babayaran nyo. And ang kagandahan niya kasi meron na siyang app sa, yun nga, app sa phone nyo na yun, yung Gcash. Kunwari magkano i-cash in nyo, ita-type nyo doon, tapos pag na-submit nyo na, ipapa-scan nyo yun ngayon sa cashier ng 7-Eleven. Kung magkano yun, yun yung babayaran nyo doon, syempre. So, wala po siyang charge. Yan. So, yun ang kagandahan guys ng Gcash. Sobrang bilis niya na. Lalo na pag mga freelancer kayo. Kunwari, kumikita ka na sa online. Ngayon, meron kang PayPal. And yung PayPal, nakakonect yung Gcash mo doon. So, doon isi-send ni PayPal yung sa Gcash mo yung pera. Ngayon, kaya kailangan mo ng card. Kasi, paano mo mawi-withdraw yung laman ng Gcash mo kung wala kang card, di ba? So, kailangan mong mag-purchase nito para ma-withdraw mo siya sa kahit anong ATM, basta may banknet. 10 pesos po yung charge nyon sa kahit anong bangko kasi wala namang bangko ang Gcash. Wala namang ATM machine yung Gcash pala. So, yun. Yun ang kagandahan talaga kasi yun nga, pag may card ka, mawi-withdraw mo siya. Lahat ng laman ng Gcash mo kung gusto mo i-withdraw muna. So, yun. And ang kagandahan din nito kasi pwede kang kunwari punta ka ng supermarket and may laman yung Gcash mo, ito yung pambabayad mo, isa-swipe lang nila yung card mo, tapos type mo yung pin code mo para yun nga makaltas doon yung yung binili mong item. Tapos may magte-text guys. Ang kagandahan nito, kada transaction may magte-text sa inyo, so safe talaga siya. Kunwari may nag-open na account nyo, magte-text sa inyo yun na may trying to open something ganyan. So ayun, ganun siya ka-secure din yung Gcash. Tapos, bukod sa card guys, pwede kayo magbayad yung Gcash app. I-scan lang nila yon, automatic makakaltas yung pera nyo doon. And wala nang sukli-sukli yun. So, ang bilis, di ba? Basta may wifi connection kayo or data. So, may kita nyo doon. And magte-text din sa inyo guys kung magkano yung nakaltas. So, ganun kaganda yung Gcash. So, yun. Bali yung card guys, mabibili nyo to ng 150 pesos. Ayan, pakita ko lang ulit yung laman niya. So, ganito po yung itsura niya. Sa mga wala pa pong Gcash dyan, bali lalagay ko yung code dito sa gilid. Ayan siya. So, pag nag-register po kayo, i-type nyo lang tong code na to. And automatic, pag sa first cash in nyo, ay magkakaroon kayo ng referral fee na 50 pesos. Pinakita ko lang sa inyo itong, yun nga, yung card, kung gaano siya ka-importante. And kung may account ka sa Gcash, talagang magagamit nyo guys. As in yung pag nagpadala ka sa kamag-anak mo, kunwari nasa probinsya ka tapos may Gcash ka and naubusan ka ng allowance, sabihan mo lang sila na i-order ka lang kung magkano yung ipapadala nila, order mo dun sa app ng Gcash, kunwari 2,000 yung ilalagay mo and submit, may lalabas na na barcode
yung receipt, yun yung isi-send mo sa kanila sa through messenger, tapos yun yung ipapa-scan nila sa 7-Eleven. Tapos pag scan nila nun, babayaran nila, then automatic na sa account mo na sa Gcash. Then kung meron kang card, eto, mawi-withdraw mo na siya agad. So ganun siya ka-importante guys. Kailangan nyo talaga magkaroon ng card. So tag 150 lang po siya pag in-order nyo to. And free shipping po yon. Punta na lang kayo sa website nila if ever gusto nyo umorder. So ilalagay ko na lang sa description yung link kung saan kayo order ng card para direct na kayo doon. So importante guys na meron kayong Gcash sa panahon ngayon. Sobrang pabilisan na yung mga transaction niya. Online na lang, yung magpapasa ka ng pera through Gcash na lang. Kung may Gcash siya, ganoon na lang. Pasahan na lang ng pera. So, kunwari, sa Bitcoins, sa CoinsPH naman yon. Kung may Bitcoins ka, pasa mo sa kanya, ganun nakabilis guys. Hindi mo na kailangan pumunta pa sa bangko para pumila and mag-deposit. So, sobrang tagal nun. And nagsasara pa yung bangko, alas 5 lang siya. Minsan, pag video, alas 8, di ba? So, diba, hassle yon. Hindi katulad sa Gcash and Paymaya, 24 hours yung 7-Eleven guys, kahit saan yan. Pwede kayo mag-deposit dyan. Basta may internet kayo and order nyo lang siya dun sa online kung magkano yung deposit nyo. Pagka scan nung kahera, automatic pasok sa account nyo. And kung may mga, yun nga, may binabayaran kayo, ilaw, yung mga bills, pwede nyo nang gawin sa Gcash. And may discount pa siya. May mga ano pa sila yung cashback na pag binayaran mo, first bill mo, binayaran mo, yun, magkakaroon ka ng cashback. So, ganun siya kaganda guys yung pinopromote ni Gcash na mga promo. And meron din sila sa Lazada, yung mga less 20%, 15%. Gamitin mo lang yung code nila. So, makikita mo naman dun sa app mo sa Gcash eh. May mga code dun, lalabas. Tapos yun. Ganun siya kaganda guys, ang Gcash. So, yun lang guys. Bali, nag-share lang ako about sa Gcash. And sana may napulot kayo. And kung nakaabot ka dito, don't forget to like and subscribe to my channel. And kung gusto pang mapanood yung mga ganitong klaseng content, click mo lang yung subscribe button and turn on mo yung notification bell para every time na mag-upload ako, ma-update ka. So yun lang, kita na lang ulit tayo sa next video and that's all. Paalam!